Kaso nakakunig na po sa Tonsberg Kommune. Tapos ito po yung tinatawag nila na end of the world. Summer po dito, ang ganda-ganda dito talaga, grabe guys. So guys, aabangan nyo naman po yung susunod ko na video. May mas maganda pa po talaga. So hindi na po ako pupunta dun sa kabilang bakod kasi sobra na pong lamig. Hindi ko na po kakayanin pag tumagal pa po dito. Ganyan nyo guys, end of the world na kasi wala na po kayo na doon sa kaya po yun po ang tawag nila dito. Ang ganda-ganda ng araw ngayon, grabe. Talagang binigyan ako ng magandang araw na lang. Kumuha po ng video para po makita nyo lang malinaw. So yan po yung building na yan. Nandyan po may restaurant po dyan. Marami po talaga dito na mamasyal ng mga tao pagdating po ng summer. Crowdy po dito. Pagsama ko po at sa pag-adventure ko po ng mga lugar po dito sa Norway. Kasama po kayo sa aking mga adventure. So guys,
tricycle. At makikita nyo po ang magagandang tanawin po dito sa Norway. Let's go guys. So, kita-kits again sa next video. Yan po ang palatandaan ng end of the world. Pag mayroon po kayo nakitang picture na ganito po, ibig sabihin, yan po yung end of the world pag sa Norway po. Bye bye. Thank you for watching. Bye bye.